Ay ko sa mo kayo. Butex naman gud ng Palawan ni yan ug nadawat nagkwarta. Guys, welcome back to my YouTube channel. It's BBTV, that's BC Vlogger TV. And yes guys, for today's video time check, it's already 1:51 PM and kakagising ko lang guys. At ngayon, naimbitahan kaming magtanim ng magtatagalog ako para sa mga viewers kong Tagalog. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano magtanim ng palay dito sa amin. Kaya, yes guys, magtatanim kami ng palay ngayon. At yun, yung mananimay, ayun siya. Yun yung mama ko, yun yung kapatid ko, at yan yung kapitbahay ko. And syempre, magtatanim ako. At tuturuan ko kayo kung paano magtanim. So, isi-set up ko tong camera para magtanim na tayo. So, let's go. Camera ko kasi yung cameraman ko nagrereklamo na nahihirapan na daw siya sa kalisod, kaya isi-set up ko to ng ilalagay ko to sa tamang posisyon, ilalagay yung camera. Ayan. Ano ba? Yan yung mata. Gagamitin pag magtatanim. Pangalan nito sa Bisaya, tagod. Ito yung ano mo, itutusok mo. Ipaplant mo dito sa yuta. So, huwag ka maingay, nagbablog ako.
Lord, ayaw, intaon pa wana, Lord. Sa lipod. Gahapon, to siya. Hi. Magtanim, ay, bero. Maghapon na kayo ko. Di man lang nakatayo. Di man lang nakaupo. Nanda ka harapit yung ari kingit-ngit. And yes, hindi ko na siya na video lahat ng ginawa namin kasi umulan siya. Tapos yung phone ko, pinahatid ko na lang dito sa bahay. As you can see, I'm so wet. Basang-basa po ako ngayon. And yes, mag-outro ako, final outro ako mamaya pagkatapos ko maligo. Kaya maliligo muna ako kasi napakalamig na talaga, guys. Mag-outro ako mamaya. See you later! Yes, guys. Time check, it's already 7:30 p.m. At hindi na ako nakapag-outro kanina pagkatapos kong naligo kasi inutusan ako ni Mama. And yes, ngayon ako nagkaroon ng oras para mag-outro. Yes, guys, kanina umulan siya kaya hindi ko nga na-video. Sinabi ko na hindi ko na-video lahat. Supposedly, papakita ko sana yung end ng pagtatanim namin. Pero, sad to say, umulan siya at napakalakas talaga. Kaya hindi na namin na-show yung end nung pagtatanim namin. So, pulot of the day, hindi talaga madali ang trabaho ng mga farmer natin. So, saludo tayo sa lahat ng mga farmers natin dyan. Dahil sa kanila, meron tayong kinakain, meron tayong mga gulay na inaani, at mga prutas na binibili sa ating mga palengke. Kaya, saludo tayong lahat sa lahat ng mga farmers dyan. You belong to the frontliners because without you, wala tayong makakain at hindi tayo makaka-survive in this pandemic. So, thank you so much, guys. At nilalamig talaga ako kasi basang-basa ako kanina. Kaya, matutulog na muna ako. And if you are new to my YouTube channel, don't forget to click the like button, the subscribe button, and hit the notification bell to get notified sa aking mga bagong videos. Thank you so much for viewing this video and I hope you learned even a little bit. Good night, guys!